Welcome back to our YouTube channel! Parang gusto ko mag-champurado today kasi malamig ang panahon. Umuulan. Tapos malamig. Hindi ako mahilig uminom ng tubig pag umaga. Pero sige lang. Healthy daw pag uminom ka ng tubig every morning pagising mo. Wala namang mawawala kung try mo. So, puntahan natin yung labas ng bahay. Ganito talaga ako pag umaga. Lumalabas pag bagong gising. Tingnan nyo naman yung buhok ko. Walang kasuklay. So, ay, umuulan talaga siya, guys. Uy. Ayan, umuulan siya, guys. Huwag na tayo lumabas ng bahay. Kasi maulan, baka magkasakit pa tayo. Yun. Mahal ang hospital dito. Huwag kayong ano dyan. Mahal yung hospital dito, guys. Di tulad sa Pinas, may public hospital. Dito, my God, mahal. Napakamahal. Pag wala kang insurance, mahal talaga. Ano ba ito eh? Gusto ko mag-champurado. Tsaka yung tuyo. Tuyo tsaka champurado. Champurado! Kasi meron akong tuyo dito. Yung nabili natin sa Asian, o just Asian. Ayan o. Double chin naman tani. Tapos, nasan ba yung ano natin dito, be? Yung galing Pilipinas din na sweetened cocoa. Ayan. Oh. Saan tayo dyan? Pero wala tayong powder na. Pamantay powder na wala mo ko eh. Powder gatas. Yan kasi yung ginagamit ko pag nagchachampurado ako. Ay, pakita ko lang sa inyo kung anong laman ng ating... Ito yung binili niya ng asawa ko, guys, na nag-grocery tayo. So, pakita ko lang sa inyo yung laman. Ayan. Healthy snack to, guys, kasi Quaker oats lang naman to. Ayan siya. Ay. Ayan siya. Ayan. Ano ba? Ay, biso. So, for today's video, linis-linis lang tayo ng bahay. Yan yung ating video for today. Diba? Pero, refrigerator lang siguro yung lilinisin ko. Tinatamad ako today kasi malamig, umuulan. Alam niyo na, pag umuulan, masarap pag maghiga-higa, ganon, pag umuulan, tapos kain ng champurado, tsaka tuyo, tapos nood ng TV, yung ganon. Pero gusto ko, meron akong magagawa today. So, maglilinis tayo ng refrigerator. So, yun. Ayan, tapos na tayong mag-arrange ng higaan. Diba ito eh?
Madilim ngayong araw. Madilim kasi umuulan. Kaya gaya ng sinabi ko, gusto ko maging productive today. Lilinisin natin yung aming refrigerator kasi ang daming pagkain sa loob. Kailangan kong itapon yung iba. Diba? Tingnan nyo naman. So, bubuksan natin yung aming refrigerator. Ayan o. Kailangan pa talaga siyang i-rearrange. So, yung iba dito, itatapon ko. Kasi baka meron na mga expired, yung mga leftover, na ilang araw na. Tapos dito din. Dito naman, wala naman masyado. Yan. Wala naman masyado. So, ayan. Magsimula na tayo, guys. Siyempre, magpapamisik tayo para mas ganado tayong maglinis. Ganito ako pag maglinis. Nagpapamisik. So, yun. Hello guys.
hindi ko siya natapos linisin. Hindi ko natapos ang paglinis ng refrigerator kasi sakit yung puson ko. Nagluluto yung asawa ko ng chicken. Tingnan niyo yung chicken, guys. Hindi ko natapos linisin yung yung refrigerator kasi masakit yung puson ko. My God, alam niyo na. Pero nalinisan ko yung isang part lang ng isang door. Tingnan niyo. Yan, char. Linis daw. Pero okay na din, 'di ba? Medyo makalat pa siya ng kaunti, diba? So nilagay ko lang yung mga veggies. Vegetable dito, mga gulay. Ayan, tas dito naman ayan yung mga iba pang mga ikan pag nagluluto. Alam ko wala kaming ilaw kasi kailangan palitan kay lubat. Lubat. Tapos diri pod no, lain na po ni siya diri itlog. Bisa nang sarago na ibang butang dia. Sana kay mabutang gyud na diri Mura na akong nahinloan kay sakit kaya akong puson. Ang sakit ng puson ko. Kaya naman, hindi ko siya natapos, diba? Dito naman, bukas ko na lilinisan or i-arrange kasi, alam niyo na. You know. So, yun. Hindi ko siya natapos kasi masakit yung puson ko. 2 fridge yung lilinisan ko. Itong isa, tsaka naman, itong isa. So, ang laman nito guys, puro mga puro mga meat. Meat lang talaga yan dyan lahat. Tapos, dito naman na fridge, dito yung mga vegetables, yung mga gatas, yung mga iba-iba sausage, gano'n. So, guys, ano itong buhok ko? Pasensya na yung buhok ko. Meron na tayong chicken dito na luto na. Char. Ayan. Meron akong sriracha, tsaka Mang Tomas. Ayan. Tapos, din ako. May smoothie tayo dito. Ayan. Nakahiga-higa lang talaga ako kasi ang sakit talaga ng puson ko. Tapos, binigyan ako ng asawa ko ng pagkain. Walang rice kasi nagda-diet. So, that's it for today, guys. Ito lang yung video natin for today. And if you like my video, please don't forget to like, share, and subscribe my YouTube channel, Mrs. Birds. And that's it. Advance Merry Christmas and Happy New Year, everyone. Bye-bye. God bless.